Dumaan pa ang mga araw at buwan. Nakaramdam na ng kaligtasan si Elianato sa lugar na yon. Magmula rin noong napadpad siya rito, wala na siyang naramdamang banta para sa kanyang buhay. Lubos niya itong ipinagpapasalamat dahil bilang isang matanda, tanging ito na lamang ang bagay na kanyang hinahangad. Ang kaso lang pinuno, hindi madali ang buhay sa lugar na yon. Lahat ng trabaho sa nayon, walang pinipiling edad. Kumbaga, pangkaraniwan na lang sa mga nakatirang gumawa ng mga bagay na ikabubuhay nila. Kung hindi nyo kasi naitatanong, hindi uso sa nayon na yon ang paninilbihan. Kahit ang pinuno nila mismo, obligadong magbanat ng buto para may makain ito. Dagdag pa niya na, kahit marami silang katulong na mga engkanto, aminado siyang nahihirapan pa rin sila. Para kasi mapasunod ang kanilang mga katulong, kinakailangan nilang gumamit ng enerhiya. Bilang matanda na at walang angking lakas sa katawan, hindi niya maipagkakailang nagdudulot ito ng matinding kalbaryo. Ngunit sa kabila nito, wala siyang balak na sumuko o dumaing. Naisip niya kasing mas mainam pa rin doon ang kalagayan niya kumpara sa mga lugar na tinitirhan ng mga karagdas. Akala nga niya pinuno, hanggang sa pagkamatay na niya ang ganoong kapayapaan, pero nagkamali siya. Bago pa man kasi matapos ang taon, may mga narinig silang usap-usapan ukol sa mga mensahero nilang naglalakbay sa mga karatig baryo. Nakakapanindak ang mga dalang mensahe ng mga ito, kaya nang malaman niyo ng kanilang pinuno, dito na ito nagdesisyong kausapin ang lahat ng mga dibino at piraso ng liwanag. Sa nayon din kung saan siya nakatira, may 6 na peraso ng liwanag. 10 rin doon ang dibino at meron doong nasa humigit 50 antingero. Bawat isa sa mga ito, nanumpang ibubuwis ang kanilang mga buhay kung sakaling magkakaroon ng banta sa kanilang lugar. Masyado ring malawak ang alam nilang mga karunungan, kaya na may lahat ng parte ng kanilang baryo, hindi basta-bastang mapapasok ng mga nilalang na nagtatangan ng masamang dugo. Ang mas nakakamangha pa sa lahat ay yung kakayahan ng kanilang pinuno. Sa lahat ng mga peraso ng liwanag na naroon, tanging ito lamang ang may kakayahang gumamit ng espiritual na kaanyuan ng isang anghel. At naisa sa katuparan ito ng pinuno nilang si Diosdado dahil sa sapilitang pagpuspos ng kabanalan sa kanya. May permiso rin itong nagmumula kay San Pedro, kaya lahat ng otoridad sa lupa hawak niya. Siya lang din ang kauna-unahang tao na nagkaroon ng ganoong anyo. Bagaman iisang peraso ng liwanag pa lamang ang nakakasilay sa kaanyuan ng kanilang pinuno, lahat sila hindi ito pinagdududahan. Base pa sa kanyang mga nalalaman, ang mga rebulto ng matataas na uri ng diwata ang pinuno nila na gumagwardya malapit sa altar kung saan ito sumasamba. Ang mga rebultong yon ay likas na espesyal, gawa ng kabilang ito sa pangunahing puwersa na kanilang ginagamit tuwing may mga banta sa kanilang lugar. Ayon pa sa kanya na, di naman gaanong kalakihan ng mga rebulto, subalit ang wangis nito, kahalintulad ng wangis ni Adlaw at ni Kaptan. Bagay na nagbigay sa kanya ng kilabot tuwing pumapasok siya sa bahay ng matanda. Ayon pa kay Elianato, isa ito sa nagbibigay sa kanila ng inspirasyon at pakiramdam na ligtas sila sa lugar na yon. Ngunit ang ganoong sitwasyon, hindi rin naman magtatagal. Lingid sa kaalaman ng lahat na habang nagpapatuloy ang kapayapaan sa lugar, merong umuusbong na kasamaan mula sa malayo. Hindi nagtagal, ang bantang yon para sa kaligtasan ng lahat, unti-unting nakabuo ng pangkat ng mga karagdas. Mga bagong nilalang na di hamak na mas maunlad kung ikukumpara sa mga nauna nilang nakalaban. Ilang buwan pa ang lumipas, pabalik-balik na ang mga mensahero sa nayon. Wala naman itong nadadalang masamang balita, kaya hindi nila inaasahan na anumang araw mula noon, paparating na ang mga banta.
2 gabi ang lumipas. Habang nagpapahinga sila Elianato, may napansin silang parang nagkakagulo sa labas ng nayon. Akala nila kung ano lang ang mga ito, kaya dali-dali silang lumabas para matingnan ang sitwasyon. Pagkatipon naman ng grupo sa gitnang bahagi ng nayon, dito nila nasilayan ang iilan sa mga antingero na pilit na nilalabanan ang 2 dambuhalang nilalang na parang mga baka kung titingnan. Mula sa malayo, akalain mo talagang mga baka lang ang mga ito. Pero pag iyon na itong nilapitan, dito mo masisilayan ang kakaiba sa kanilang mga katawan. Paglalarawan niya sa mga nilalang, literal na nakalaylay ang mga balat nito. Nakausli rin ang kanilang mga laman at buto, tapos wala itong mga mata. Para itong mga hayop na bumangon mula sa ilalim ng lupa pagkatapos ng ilang buwang pagkamatay. Dagdag pa niya na, maliban sa ganoong bagay, kapansin-pansin din ang pulang bagay sa may bandang dibdib ng mga nilalang na animoy itong nagbibigay sa kanila ng buhay. Matapos naman yung masilayan ng pangkat, agad namang nagbaba ng utos ang pinunong si Diosdado. Mga Divino, samahan ninyo ang mga antingero. Palibutan niyo ang mga nilalang na yan at paslangin ninyo. Gusto kong makita ang kanilang mga labi bago tumungtong ang bukang liwayway sa liwasan. Pagkasambit naman ito, agad naman siya nitong sinenyasa na sumunod. Ayon sa kanya, kahit ubod ng lakas ang mga nilalang, hindi niya nakikitaan ng pagkasindak ang bawat individual na nakatira sa kanilang nayon. Makalipas pa ang ilang minuto, kagaya ng inaasahan, sumiklab ang labanan. Kahit malayo na sila sa lugar, rinig na rinig pa rin nila ang dagungdong ng mga abilidad ng mutya na sinasabayan naman ng atungal ng 2 nilalang. Maya-maya pa, pagpasok naman nila sa loob ng bahay ni Diosdado, nasipat nilang namuti ang rebulto ng mga diwatang nakalagay malapit sa altar nito. Nagkalat din sa sahig ang animoy mga balat nilang gawa sa bato, indikasyon na buhay nga ang mga nilalang na yon. Pagkaupo naman nila sa harap ng altar, dito na rin sumunod ang 6 pang piraso ng liwanag. Nang magkatipo naman silang lahat, sinimula ni Diosdado ang pulong sa pamamagitan ng mga katanungan. Naniniwala kasi ito, hindi mangyayari ang ganoong bagay kung walang pinagmumulang malakas na kapangyarihan ang mga nilalang. Mariin din itong inilahad, labis na nakakapanindak ang ganoong bagay dahil sa isa itong matibay na senyales na may nakakaalam ukol sa kanilang pag-iral. Sino man ang nilalang na ito, may matindi itong kapangyarihan na pinanghahawakan. Dagdag pa ni Diosdado, kinakailangan na nilang maghanda sa kadahilan ng may naaamoy itong matinding panganib. Nang marinig naman ito ng lahat ng piraso ng liwanag, walang naging pagtutol sa kanila. Lahat sumunod sa nais nitong mangyari at sa pagtungtong ng hating gabi, sama-sama silang lumabas upang tingnan ang labi ng 2 nilalang na nangahas na pumasok sa nayon. Pagdating nila sa liwasan, tumambad sa kanilang mga antingerong nagpapahinga at sugatan. Yung iilan sa mga ito, nagtamo ng lapnos sa katawan, indikasyon na hindi lang purong lakas ang kayang ipamalas ng mga nilalang na nanghimasok sa kanilang teritoryo. Paglapit doon ni Diosdado, tumahimik ang buong paligid. Bawat isa sa kanila, matyagang naghintay sa mga magiging resulta ng paniniyasat ng pinuno nila. Pagkaraan pa ng halos kalahating oras, tumayo si Tandang Diosdado, hawak-hawak ang isang batong kakulay ng dugo. Bagaman patay na ang mga nagtatanga nito, nakapagtatakang nananatili pa rin ang kakaiba nitong liwanag. Pagharap naman ito sa kanilang lahat, bakas sa mukha ng matanda ang matinding galit at pagkabahala. Kalaunan, dito na ito nagsimulang magsalita ukol sa nilalang na pangunahing kalaban ng bawat isa sa kanila. Kagaya ng hinala ko, mga mahihinang nilalang lang ito. Mga tagasunod ng dulahan. Magsipaghanda kayo
Umahon na mula sa ilalim ng lupa ang ating mortal na kalaban. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, lahat ng mga peraso ng liwanag na nakarinig, hindi maiwasang makaramdam ng pagkabahala. Alam kasi nila kung gaano kamakapangyarihan ang mga dulahan. Matagal na itong alamat para sa lahat ng may alam. Gawa ng ilang daan taon na itong hindi umaahon sa mundo. Ayon pa kay Diosdado, nag-iisa lang ang dulahan at tanging ito ang nag-iisang nilalang na nakakamit ng lahat ng uri ng karunungan. Sinasamba rin ito ng kapisanan ng mga aswang at lahat ng mga uri na nakatira sa anumang dako ng mundo. Sa makatuwid, Panginoon ito ng lahat ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Dagdag pa nito na, kagaya ng wangis nito, lubos ding nakakapangilabot ang bawat abilidad na kanyang tinatangan. Sa kumpas ng kamay nito, kaya nitong makapagtawag ng malalakas na uri ng elemento. May kakayahan ding maglakbay sa mga lagusan ng sinasakyan nitong kabayo na kagaya ng dulahan na matagal na ring nabubuhay sa mundo. Paglalarawan pa rito ni Diosdado, kawangis lang din naman yon ng pangkaraniwang tao. Ang pinagkaiba lang, pugot ang ulo nito. Bagaman hindi ito nakakonekta sa kanyang katawan, nananatili pa ring buhay ang nilalang. Palagi rin itong hawak-hawak ang kaliwa nitong kamay upang magkaroon ito ng bisyon sa anumang dako siya pumunta. Maliban din sa wangis nito, labis ding nakakasindak ang alaga nitong kabayo. Ayon kay Tandang Diosdado, kahaling tulad ng nilalang na ito ang mga sinaunang kabayo na ginagamit sa pakikipagdigma. Mataas ang tindig, tapos meron itong mga sinaunang kalasag na nakabalot sa kanyang katawan. Halos bungo na rin ito kung titingnan, subalit sa kabila nito nagtatago ang hindi pangkaraniwang lakas ng kabayo. Bilang pa lamang din ng mga taong nakakita sa dulahan, gawa ng mangilan-ngilan pa lamang ang nakapasok sa dati nitong kulungan. Dagdag pa ng matanda na, dapat silang maging handa sa mga mangyayari, lalo pat nakatuon na ang atensyon nila sa nayon kung saan sila nakatira. Matapos naman itong marinig ng kanyang mga kasama, hindi nila maiwasang maalarma. Alam kasi nilang lehitimo ang bawat salita ni Diosdado, kaya wala silang karapatan na pagdudahan ang alinman sa mga ito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito pa sila mas lalong naliwanagan. Pagsapit naman ng sumunod na araw, alinsunod sa utos nito, inilibing na nila ang dalawang naaagnas na nilalang. Tinapon din nila sa malayo ang mga batong pinagmumula ng kanilang buhay, nang sa gayoy hindi ito magkaroon ng pagkakataon para lasunin ang mga pangontrang nakabaon sa bawat hangganan ng kanilang nayon. Dumaan pa ang mga araw, marami sa kanilang mga mensahero ang nagpabalik-balik sa mga karatig baryo. Bawat individual na nagmamasid, iisang bagay lang ang hangarin at yun ay walang iba kundi ang matagpuan ng mga tagasunod ng dulahan. Ang kaso lang, tila bang naging imposible ito. Sa lahat kasi ng baryong napuntahan nila, ni isa wala silang nakitang kakaiba. Pawang mga ordinaryong aswang lang din ang kanilang nasilayan hanggang sa dumating ang puntong may natuklasan silang hindi kaaya-aya. Ilang milyang layo mula sa pinakamalapit na baryo, natagpuan nila ang maliit na pangkat ng mga karagdas. Nakatira ang mga ito sa sentro na siya namang pinagkukunan nito ng makakain. Nang marinig naman ni Elyato ang ulat, hindi naman siya nagdalawang isip na magbigay abiso sa kanilang pinuno. Danas niya kasi ang kabangisan ng mga nilalang, kaya hindi siya pumayag na magtagal ang mga ito sa lugar. Gustuhin man niyang kumilos, nasisiguro niyang hindi siya nito pahihintulutan. Kung hindi niyo kasi naitatanong, kabilang siya sa mga nilalang na pangunahing binabantayan ng nayon. At para masiguro ang kaligtasan ng dugong nananalaytay sa kanyang katawan, personal siyang tinuruan ni Diosdado ng mga pangkombating kakayahan. Ang problema, kahit gaano kalakas ang mga ito, nananatili itong mahina para sa kanya.
Inaasahan naman niya ito, lalo pat unang dating pa lamang niya sa lugar. Marami na ang nagsasabing isa siya sa mga bukod tanging piraso ng liwanag na walang kakayahang makipaglaban. Gayunpaman, kahit mahina kung maituturing si Elianato, napakataas naman ang antas ng kanyang kakayahan pagdating sa panggagamot. Katunayan, binansagan siya ng mga ito bilang buhay na milagro. Dahil dito, naunawaan niya kung gaano siya kahalaga. Isa ito sa mga dahilan niya kung bakit hindi siya kumikilos ng naaayon lamang sa sarili niyang pasya. Paulit-ulit ding sinasabi ni Tandang Diosdado, ikakatalo ng kanilang samahan kung sakali mang muli siyang makuha ng kanilang kalaban. Dahil sa ganoong rason, kung kaya't ni minsan hindi na siya lumabas pa ng nayon. Nakakasakal man ito kung iisipin, ngunit alam niyang may matinding dahilan kung bakit nila ito ginagawa. Sa loob ng ilang araw na pagpaplano, nakagawa na sila ng taktika para mapasok ang pugad ng mga karagdas. Kasalukuyan na rin sila noong bumubuo ng grupo na kinabibilangan lamang ng 8 katao. 2 sa mga ito ay peraso ng liwanag, habang ang 6 naman binubuo ng 2 dibino at 4 na antingero. Ayon sa grupo, sapat na ang bilang nila para malipol ang mga karagdas na naninirahan sa lugar. Pagdating naman ng hapon ng kanilang pag-alis, muli silang tinipon ng kanilang pinuno. Sa harap ng maraming kaanib, nagsalita si Tandang Diosdado ukol sa mga bagay na hangad niyang iparating. Sa pag-alis nyo rito, huwag nyo sanang kakalimutan na may bahid ng dugo ng ating kapatid, ang mga karagdas na inyong makakaharap. Hindi silang tipo ng tao na basta-basta nyo na lamang mamaliitin. Panatilihin nyo ang pag-iingat nang sa gayoy makauwi kayo ng tagumpay at ligtas. Matapos naman itong mailahad ni Tandang Diosdado, umusad na nga ang grupo. Pinamumunuan nito ni Enrique, ang peraso ng liwanag na may abilidad ng isang kombatero. Sa kanilang lahat, ito ang pinakabatak pagdating sa pisikal na pakikipaglaban. Dalubhasa ito sa paggamit ng lagaraw, isang uri ng punyal na may hindi pangkaraniwang haba. Nagtatangan din ito ng iba't ibang uri ng mutya na siyang nagpapalakas sa kanyang mga bisig at binti. Base rin sa mga nakakakilala kay Enrique, marami itong kayang gawin na hindi kayang gawin ng pangkaraniwang tao. Halimbawa na lamang ay ang umatake ng napakabilis sa puntong hindi mo na ito makikita. Di lang yun, may kakayahan din itong lumundag ng napakataas at bumulusok na parang isang maninilang ibon. Ngunit sa kabila nito, hindi pa rin yun ang kanyang espesyal na abilidad. Ayon kay Elianato, maraming taglay na kakayahan si Enrique na madalang mo lang makikita sa mga antingero. Isa sa mga ito ay ang paggamit niya ng abilidad ng mutya ng kidlat sa kanyang mga armas. Ipinapadaloy niya ito sa 2 niyang lagaraw upang mapaslang niya ang kanyang kalaban sa isang pag-atake lang. Dahil sa ganun itong abilidad, isa ito sa mga katiwala ni Tandang Diosdado. Marami na rin itong pinagdaan ng mga misyon, kaya ang pamumuno nito ay hindi na bago para sa grupo. Pag-alis naman ng pangkat, dito na siya nagsimulang magtanong sa pinuno ukol sa kung papaano nila masusubaybayan ang kilos ng mga ito. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, bahagya naman itong napangiti habang sumasagot ng, Elianato, gusto mo bang masaksihan ang kanilang paglalakbay? Kung gayon, sumama ka sa akin. Gagawin kitang tagapagmasid para sa misyong ito. Pagkatapos nitong makapagsalita, dinala siya nito sa isang pribadong silid ng bahay. Pagdating nila roon, dito niya nakita ang isang mangkok na gawa sa lilok ng luwad na kasalukuyang nakaupo sa isang mataas na estante. Paglapit naman nila rito, agad niyang nakita ang isang malaking perlas na nakalubog sa tubig na halos pumuno na rito.
Sa unang tingin wala naman siyang napansing kakaiba. Pero pag utos sa kanya ng matanda na ilubog doon ang kanyang muka, dito niya nasilayan ang pangkat ni Enrique na kasalukuyan noong naglalakbay. Ayon kay Elianato, ang kanyang wisyo noon ay napadpad sa katawan ng maliit na ibon. Ito ang naging daluyan ng kanyang ulirat upang malaya niyang mapagmasdan ang kanilang mga kasama kahit nasa malayong lugar siya. Sa loob ng 2 araw na pagmamasid, wala naman siyang nakitang hindi kaaya-aya. Maayos at mabilis ang naging pag-usad ng grupo hanggang sa marating na nila ang baryo na kanilang punteriya. Nang masipat naman ito ni Enrique, nagbigay ito ng utos sa kanyang mga kasama na huwag papasok sa lugar na yon. Bukod kasi sa mapanganib ito para sa kanila, magdudulot din ito ng matinding kaguluhan sa hanay ng kanilang mga kalaban. Dahil sa ganoong rason, pinili nilang panatilihin ang kanilang distansya. Isang buong araw sila roong nagmasid at sa pagsapit ng gabi kung saan nagpapahinga na ang lahat, dito na sila nagsimulang sumalakay. Inakala kasi ng pangkat na hindi sila natunugan ng mga ito, ngunit lingid sa kanilang kaalaman na pagkalabas pa lamang nila sa nayon, alam na ito ng mga nilalang. Habang binabagtas naman nila ang gilid ng baryo, naging tahimik naman ang paligid. Si Enrique noon, nagpakalat na ng mga tagapagmasid upang mas lalong lumawak ang kanilang paningin. Ilang minuto pa ang lumipas, nang masipat na nila ang tahanan ng mga nilalang, dito tumambad sa kanilang isang karagdas na nakasuot ng telang itim sa ulo. 6 na talampakan ang taas nito, tapos wala itong pang-itaas na damit. May daladala rin itong mahabang palakol, indikasyon na isa itong mamumugot. Nang masipat naman nila ito, agad nilang hinati sa 2 ang kanilang grupo. Dali-dali rin nilang tinahak ang daan papalapit ng bahay para subukan itong palibutan. Nang magawa naman nila ang bagay na yan, nakapagtatakang wala man lang naisagot ang mamumugot. Sa halip, nanatili ito sa kinaroroonan nito na parabang hindi nito tungkulin na sa kanila'y makipagbuno. Dahil sa ganoong pangyayari, minabuti naman nila Enrique na huwag magpadalos-dalos sa kanilang mga pasya. Hanggat maaari, pinakiramdaman nila ng maigi ang buong lugar bago sila tuluyang umabante. Pagpasok naman nila ng bakuran, dito na nagsimulang umangil ang nilalang kasabay ng paulit-ulit nitong pagbagsak sa lupa ng kanyang palakol. Panaka-naka na rin yung umaatungal na animoy nagtatawag ito ng kasama. Nang mapansin naman nila ang ganun nitong akto, dito na sila nagsimulang umusad hanggang sa makaharap na nila ito. Kalaunan, nang ilang metro na lamang ang kanilang pagitan, dito na nagbaba ng utos si Enrique na sugurin ang nilalang. Sa isang iglap, nagkaroon ng matinding pagbubuno hanggang sa unti-unti na nilang mapaatras ang mamumugot. Makalipas pa ang ilang segundo, nang makahanap na ng butas ang kasama nilang antingero, agad naman itong sumunggab dahilan para tumarak ang tabak nito sa dibdib ng nilalang. Pagsilay naman ng kauri ni Enrique sa nangyari, dali-dali naman itong tinapyas ang ulo ng nilalang. Matapos nila itong maisakatuparan, tuluyan na nga nitong nabitawan ng palakol na hawak nito. Ngunit imbis na bumagsak ito sa lupa, nanatili itong nakatayo. Habang tumatagal na nasa ganoon itong estado, may napapansin silang pulang liwanag na nagmumula sa pinagpugutan nito. Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila Enrique nang biglang may umumbok doong laman na dahan-dahang gumagaya sa itsura ng ulo. Pag-usli ng mga mata nito, bigla nitong sinunggaba ng isang antingero, bitbit ang nabitawan nitong palakol. Paglapit naman ito sa antingero, agad naman itong itinarak ang dulo ng palakol sa pagitan ng kanyang mga gulugod. Hindi pa nakontento ang nilalang, pilit niya pa itong iniangat sa lupa dahilan ng mabilis nitong panghihina. Sa puntong yon,
Wala nang nagawa ang antingero kundi ang mamatay mula sa mga kamay nito. Pagtapo naman ng mamumugot sa bangkay, dito na nagsimulang makaramdam ng pag-aalangan sila Enrique. Pansin kasi nila ang pagbabago ng aura, indikasyon na nadagdagan ng kapangyarihan nito. Gayunpaman, hindi sila roon sigurado, kaya nagdesisyon siyang utusan ng isang antingero na pinakamalapit dito na kaharapin ito. Nakahanda naman ang 2 dibino na malapit lang din sa kanya upang matulungan ito na makatakas kung sakali man. Pagkarinig naman ng antingero sa sinabi nito, wala yung nagawa kundi ang sumugod. Gamit ang 3 mutya, buong lakas itong nakipaglaban sa nilalang. Subalit kahit ibinuhos na nito ang kabuuan ng kanyang lakas, nabigo siyang paslangin ito. Maya-maya pa, dala naman ng matinding pagkabahala, napilitan naman itong lumayo sa nilalang. Ang problema, nang maramdaman ito ang kanyang pag-aalangan, dito na ito nagsimulang sumugod ng walang patid. Ultimo ang 2 dibinong tumulong dito. Wala ring nagawa para mapigilan ang kamatayan ng antingero. Pagdistansya noon ng 2, dito nila nakita ang paghati ng katawan ng kalunos-lunos nilang kasama. Pagbagsak naman ito sa lupa, muling umatungal ang mamumugot, dahilan para mapaatras sa mga kasamahan nilang natitira. Paglapit naman ng dibino kay Enrique, agad naman itong hinugot ang nakasukbit niyang lagaraw, sabay wika sa mga ito ng, "Manatili kayo rito. Ako na ang bahala sa kanya. Basta kapag nagsenyas ako ng tulong, gawin niyo kaagad." Matapos naman ang banayad nitong pagsasalita, agad namang nagpakita sa kanyang likod ang 6 na liwanag. Bigla ding dumaloy ang kuryente sa kanyang armas, kasabay ng pagkakaroon niya ng espiritual na kalasag. Nang magawa niya ang kanyang hakbang, agad naman siyang sumugod, kasabay ng walang patid niyang pagpapakawala ng atake. Sa sobrang lakas ng mga abilidad na kanyang ipinamalas, halos magdulot naman ito ng ipo-ipo sa lugar. Dahil sa ginawa nito, wala namang nagawa ang mamumugot, kundi gamiting panalag ang hawak nitong palakol. Unti-unti na rin itong napaatras hanggang sa mahawakan na niya ang kaliwa nitong binti. Paghila naman niya rito, buong puwersa naman niya itong ibinalibag sa lupa, kasabay ng pag-unday niya ng saksak sa dibdib nito. Pagbawi naman niya ng hawak niyang armas, ipinagpatuloy niya ang kanyang pagtaga hanggang sa magkahiwa-hiwalay na ang buo nitong katawan. Matapos ang pangyayaring yan, dito na nila nasilayan ang pagkawala ng liwanag. Bagaman nagdulot ito sa kanya ng matinding pagod, hindi niya na yun gaanong inalala pa. Ang nasa isip niya kasi, ito ang nilalang na nagtatangan ng pinakamalakas na abilidad ng karagdas sa lugar na yon. Ngunit pagkaraan lang ng ilang minuto, may nakita itong isang matandang lalaki na lumabas mula sa bahay kung saan nila nakita ang nilalang na nagbabantay. Habang naglalakad ito papalapit, dahan-dahan naman itong nagpalit anyo hanggang sa dito na bumungad sa kanila ang totoong wangis ng dulahan. Pagbuka ng palad nito, agad naman nilang nasilayan ang panunumbalik ng wangis nung mamumugot. Maya-maya pa, nang muli na itong mabuo, lumuhod ito sa tabi ng nilalang, pagpapakita ng pasasalamat at kasiyahan. Nang mapansin naman ito ni Enrique, hindi siya basta-bastang nagpatinag. Alam niyang dulahan ang kanyang kaharap, ngunit ipinagpatuloy niya pa rin ang kanyang pag-atake. Subalit sa kasamaang palad, hindi niya ito napatinag. Lahat din ng kanyang atake walang kahirap-hirap nitong tinanggap. Dahil dito, nagmamadali naman siyang umatras, ngunit bago pa man siya makarating sa kinaroroonan ng kanyang kasama, nahawakan na ng dulahan ng kanyang lagaraw. Pagsilay naman ni Enrique rito, napansin niya ang pagbalik ng mukha ng matanda mula sa wangis nitong nakakapanindak tingnan. At saan ka pupunta? Pagkatanong naman ito sa kanya,
Laking gulat na lamang niya nang tumarak sa kanyang tagiliran ang naputol na talim ng kanyang lagaraw. Sinabayan din ito ng pagpasok ng laso na nagmumula sa dulahan, kaya ora mismo nakaramdam siya ng matinding panghihina. Matapos naman itong masilayan ni Elianato, nagpumilit naman siyang bumalik sa kanyang katawan. Pag-ahon niya mula sa tubig, dali-dali naman niyang pinuntahan si Tandang Diosdado. Nang magkaharap na silang dalawa, agad niyang inilahad dito ang nangyari sa grupong ipinadala nila. Pagkarinig naman dito ng matanda, hindi ito nag-alinlangang bumuo ng ikalawang pangkat na susunod sa mga ito. Matapos nun, kinausap siya nito ng masinsinan ukol sa mga bagay na kanyang nasilayan. Anong nakita mo? Marami ba ang mga karagdas na kasama niya? Nang marinig naman niya ang sinabi nito, inilahad niyang wala itong kasamang karagdas. Dagdag pa niya na, nag-iisa lang ito sa lugar, kung kaya't hindi niya gaanong mahulaan ang mga susunod nitong hakbang. Dahil sa kanyang sinabi, naiwan namang tahimik ang pinuno habang malalim na nag-iisip. Mag-iilang minuto rin itong natigilan bago ito magdesisyong muling magpatawag ng pulong. Di man ito nakipag-usap sa kanya, subalit alam niyang labis itong nababahala sa magiging kalagayan nila Enrique at ng iba pa. Dumaan pa ang mga araw, naging abala ang lahat sa paghahanda. Bagaman wala pang balita sa mga lumabas na pangkat, minabuti nilang ipagsawalang bahala na muna ito pansamantala. Bawat isa nakatuon ng atensyon sa pagtataas ng bakod at puder sa mga lupang sakop ng teritoryo nila. Hindi naging madali ang pagtataas nito, lalo pat maraming kinakailangang sangkap na medyo salat sa kanilang nayon. At para lamang mabuo ang ritual ng proteksyon at pangkaligtasan, 2 araw pa silang naghintay upang makuha ang mga sangkap na kanilang hinahanap. Mabuti na lang, nakuha ito ng kanilang mga kasama na hindi na kinakailangan pang dumaan sa anumang uri ng pagsubok. Pagpatak naman ng linggo, dito na sila nagkaroon ng balita ukol sa nangyari sa pangkat na inutusan ng kanilang pinuno. Nako, medyo kinakabahan ako ha. Sana naman walang nangyaring masama kila Enrique. Pero yung finale, sunod kaagad natin. Pahintayin na lang ako. Salamat.